جماعة الطريق هذا لا حد يجيه بس المنطقة مع يا جماعة أنا برجع. شوف أنا على جيب وبرجع. ليه؟ لأن بتعلق. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا والله الطريق الخطر. أنا ما أحب أبالغ ولكن بوريكم يا جماعة. Ganito katindi pag sandstorm, guys. Minut-minuto kang naglilinis. Pagkatapos nito sandstorm na naman mamaya. Walang katapusang linis, guys. Ganito katindi ang mga OFW. Dito sa Middle East, ang mga OFW nakaranas din ng ganito pag sandstorm. Kaya ito, guys, tiis-tiis lang muna. 5 days na tong ganito, guys. 5 days na din akong na ganito every morning. Mamaya sandstorm na naman to. Sa gilid pa to, guys, hindi pa nakasama ang sa harapan at saka sa kabila. Dito lang to sa kusina banda.
Basta dito sa Middle East guys, pag summer talaga, ito ang pinakamahirap dito. Lahat ng sulok ay maalikabok. Dahil palaging Sandstorm. Dito nga yun. Linisan na ang buong bahay. Ganito bang kapagod? Basta ng Sandstorm. Ganito kapagod pag Sandstorm, buong bahay ni huhugasan. Kadama Israel. Ganito gawain namin guys pag Sandstorm. Everyday maglilinis. Bukas, lilinisan naman to. Walang katapusang linis guys basta hindi matapos yung Sandstorm dito.